Bibe, sa di pa ka mulakaw ba? Pwede kaalayon ko nimo og ayo aning purtahan kay dili malak. Naunsa mo ka Rosita? Sa pagtuon mo na ako panday? Wala ka uniforme dyan kong pulis. Sa pagtuon mo na ako ang 45, martilyaw? Raw siya ang pwede na tuknoy nang iguro gen ako ni ipadukdok, mabot po ka ng panday-panday. Hoy, tuknoy! Ipaliw ko gayo aning silingpan ko no, kay dili mo toyo. Igang kaadyo. Gay na makarako Rosita og dili ko panday. Ilabi na dili po ko elektrisyan. Pulis ko! Nakita mo na yung uniforme na ko. Kanang yung electric pa na nagmay ko na akong protesting ko. Lupad man ito na, tuyak po siya ko katupan. Malang wala ko sa to. Wala ko na naman magkarasi ko ba? Sa alas 8 ha? Matik ka. Oy, si Sarge Tok na yun, kapadulong. Sarge, hulong sagod. Oo, unsa man? Way tambal uhawa na, Sarge. Magtagay ba? Matay wala gyud, matay wala gyud takaron. O na naron, Sarge, sabi kay na pulis na ka? Tihik na kay ka? Hanay, dahil magpultihon. O pag nagkinsinas, usap pa, bago pa ka nagkatrabaho pagkapulis, o may pagsugod akong jutay. O ganahan mo magkainom, pangita mong trabaho, pero ayaw lang mo pangawat. Ayaw ka pala ka, ako'y bahala. Unuhin mo ka ng pulisan, ha? Mujuti tod ka, Sarge. Oh, mamandi ay. Matay, mujuti bitaw ka, Sarge. Naarba ko'y nadunggan na nimong asawa nga naisig paniid anak karalakaw ni mo. Ah, mao ba? Ah, sige nasa ko. Balikan ka na ako ni Pinok cellphone. Nan, kita ninyo? Oh, ulit na yun sa ulu-uluhon maguna. Oh, Rosita! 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 Oh, Rosita! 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 Oh, unsa ko tuknoy? Oh, naraday ka rin ha? Nanhala mo ba sa konsultay? Pantay lamang ha? Nay, sige nakaon ato. Imbalik mo lang magkaisog. Ay, lungsong mo to? Kaisuga ka itong banan ni Rosita. Rosita, imasa ako. Rosita, maman tong gaisog tong banan ni mo? Ay, inay, anak niya. Yana dyan na siya, abuguan. Ah, ako ba? Sige, salamat ha. Ay, tuod. Hoy, Jubin, hulat sa. Kabalo kang mo ayo og sira, og siling fan? Oh, kanang silipan og sira? Kabalo ka na. O sige, tara. Ubanik ko are. Kaya ako'y paayo ni mo. Tara. Sige. Balik na pa rin ulo-ulohon tol, oh. Sarge! Oh, unsa naman Paul? Oh, nadala rin mo cellphone, Sarge. Wala mo na ko cellphone. Para sa kompute. Payulat sa, baka kabantay ng na may lalaki kapadulong sa inyo, ha? Mao ba? Ay, sana ako pitaka na hibilin. Nan, natawa ng ulu-uluhan, oh. Hoy, Rosita! Hoy! Rosita! Hoy! Rosita! Abre! Oh, ako sa mga katuknoy. Ah, wala na di ay. Kasi ano, ganang nalak ko maning putahan o katiyok ng silimpan. Adoy, si Jubin ganiha, milabay hiito. Makabalo man day si mo panday are, o ka na mo elektrisyan. Muna akong gipaalayo naman ni sa papanday reportahan, o gipaayo ring silingpan. Wala pala may hatag ni mga ito ni Jobay. Adoy, ako ramang kong gipapili, o ganahan ba siya sex, o magpaluto ba siya cake? Ah, so gluto ni mo cake. Ha? O siya may pagtuon ni mo na ako, Biker? Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, ito pa rin ako nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit na may mahal ka ng iba, at baliw na baliw ako. Yung sa lapit. Pero man po na ako ni ipadukdok, di man ni ipapanday.
Sige na ko. Duk-duk ng tanako. Pinadili po ko elektrisyan. Ano nga? Bago pa kong gasugod og pulis, jute. Bayo bago na. Hanay. Rosita! Kawasan na sa katawa ko. Sige. Una! Sige, sige, sige. Unya, ginutuan ni mo kay! Bagay ba yan? Okay ba? What's up mga kabarab? So karon mag-shoutout na din sa YouTube. So shoutout ni Tumangaya TV, Giselle Mi Magsayo, Verbania Paglinawan, GC Milian, Trisha, Rojim, Sidavia, Marias Vlog, Ilmer, Ordiniza, Sarangani Malbang Winers, Ore Cruz, Mari Gomales, Naidelen Sumatra, Marian Silyon, Mayra Isper, Roland Sabak. Oto, Randy Villeros. Shout out na ko sa Simple Biners. Please subscribe na silang YouTube channel. Shout out to Shout out Rere Espra. Shout out to Q815 Clothing and Custom Prints and J Play. Baka naman. Shout out Tagum City Biners. Shout out Herons LL. Shout out Chef Charlie Tayo Bar. Imaras Cafe. Kapeng Gigoyon. Shout out to Mimi De La Serna, Ken Magapan Panganiban. Shout out to Michelle Kaling Nainge. Mark Zoleta. Mary Ann Felicio Toyor. Shout out. Sina Sofia Guano, Celeb, Kenneth Bakayan, o Brian De La Cruz, Sinalen Padua Alba, Saijen, o si Kristen, Keten Labandria Villarias, o si Mimi De La Serna din, Floyd Robin Sakmar, Geraldine Humawan, Alia Maris Calibo, Hi Buhay, J. Alwen Cordero, Maria Tuhong, Leon Lileng, Montebon, J.An. Paulo, Dayon, Lia Glenn Salcido, Shout out Disa Katera Marbibe. Kulok Tabay. Dan Roy Dio. So shout out na ko ni Christina Kaulawon Kalingo. Okay! So na ko tanang kislaw. Salamat sa inyong suporta. Huwag kalimot sa subscribe at click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos. Yun. Namo nga makalingaw. So follow po mo dito sa official account na mo, TikTok o Facebook. So dito, daghang salamat sa paghuman ani nga video. #Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.